Hello guys, this is part 2 of our Transformers unboxing video. Kaya matagal na yung part 2, yung part 1 siguro mga 2 weeks ago. Oh, 2 weeks na. Pero bumalik kami with the same setup. Iniwan namin for 2 weeks. Sakto. Hindi Hindi rin kami naligo 2 weeks. Same shirt, same everything. The food we eating, same here. Express pa din. So now we gotta Ibaso pa rin. take them away. Take these pops away. Baba mo. Tanong natin box. Yung papong malitin. Utos ni boss yan yan. What? Ay, ano yan? Ano yan? Ano yan? Makata na siya. Yung Filipino version dapat. Hindi ko rin alam yun. Kuya ni Yung matanda na talaga ako nun. I miss my father. Yung title ng video eh. Dr. Armstrong? Yung title ng Father mo si Dr. Armstrong? Kala ko naman tunay na dapat. yung title ng Steve? Oh, Big Bird! Steve. Ano ba? Nga no! So ako si Little John. Oh, sige na. Pwede na. Kaya sa Little John. Yes, sa Big Bird. Oo nga, wala pang basta sa mga pangalan. Oo nga, malamang sila Johnny Lay sa... Hindi ba ako? Makinakayan? Hindi, malamang sa translation sila Johnny Lay yun. Hindi. Oo, di ba? Oo, di ba? Di ba bakit maso si Steve? Hindi, Big Bird and Little John lang ha. Ang ginawa mo bastos. Ang pinaka hindi bastos na mo sino? Si Mark. Bastos kaya si Mark. Eh, Mark din pala. Sa kanilang lahat, si Mark pinakabastos, di ba? Bakit? Siya yung bad guy ko no eh. Hindi, siya yung pinakamabait. No, nanood ka ba? Anong Voltus pa yung pinag-uusapan mo? Anyways, Hindi ko napanood kasi 1970s pa yun eh. So, Kwento mo nga. once upon a time, actually, hindi ko na maalala. Kasi mo bakit? Hindi ko kasi napanood mo. Anyways, nawala na yung laptop ko. Sinungaling Oh, kasi. Voltus 5 Pop. So, what can you see in front? First is the first time this sticker na non-holo will be released. So, we have the holo version of the sticker. Pero for this one, hindi siya hologram. Now, there is a blue hologram sticker at the side. So, this is the two-way / telesuccess sticker. So, if you have bought ano ba, NBA Pops, NXA. NXA, may NBA. wrestler, diba they have this hologram sticker NBA. for licensor sticker to say that the product is authentic. Okay, so this is that sticker. Now, there were the rumors that this sticker is for first batch only. No, all Voltus 5 Pops will come with these stickers, these two stickers. Okay, so whether you buy first batch, second batch, from Lazada, from Shopee, they will always have these stickers. So, pag wala ka nun, ninakaw yan. Maski ibebenta kami sticker pa din. Kapag wala, kasi may chance na Nagnakaw sa warehouse. nakalimutan itikit. Diba? Or natanggal. So, hindi naman necessarily nakupatan. Eh siguro, pag ibebenta mo naman, lalagyan mo. Oh, pero, diba, out of the few thousands, kapag antukin ka. Kung naiiwan. Tama niya kasi siya. Pero kung big quantities, tas maraming sticker, wala ko palang sticker. Yun ang... Yun, doon kayo. Oo, di ba pwede yun. Ba't nagbenta? So, pwede nyo i-report sa amin. Please report! Ito yung phone number. So, it's number 897. Ano ang 896? Nalabas siya dito. Ano ba siya? Animation line. So, baka Dragon Ball? Pwede. Ay, hindi pa ata lumalabas yung 896. Baka hindi pa. Kasi, Or lumabas na. tama, kasi lumabas na first. Well, anyways, Anyway, why are you fighting over that? we're not fighting, we're curious. Pampahaba ng video to. So, ito yung front. The top part is yung mukha niya, normal, for all pops. Then side, first time yung makita yung side. So, the Voltus 5, the number, then part of the face. Then, other side,
the whole pop. Kung ano yung tsura niya. Wala. Anong 896? O yung 896. So, Wala pa. wala pa. So, nauna kami. Then the bottom, it's made from Vietnam. And, ano pa ba? Yung likod. Yung license sa likod. It's released 2020. And, it's... Ano sila na ba? Walang Ano sila sila? Meron ba? Hindi na naka. No. Naka-boot pa. Ah, Hindi na naka-emboss. DRM nakasulat kanina. Ayan o, DRM 20115. Hindi na nakambot. Ay! So 11:05 ginawa yan. November 5. Anong... Out, ship out date. Oo. Ship out date from factory is November 5, 2020. 11 ako na ako. Yun pala. Tama, ganun yun, diba? Hmm. So, the back. First time nyo makikita yung back. Taran! It's the iconic poster. May Prototype reklamo poster. siya? Ano yung reklamo niya? Ano? Yun eh. Not live. Not online. Offline. May reklamo siya, pero hindi... Not in front of camera. Hindi katulad mo, yung wala naman kaming reklamo sa NBA Pops, pero bakit lagi ginawa ito? Bakit ganun? Para alam nila. So, Kasi nga, di ba, honest ako. so it's a typical poster sa mga yung dating tawag dito? Yung poster. Hindi, ano yung promotional poster. Dati daw, hindi ko alam kung matagal na nun. Well, if you Google it, yun na natin mo makikita. Okay, and popcorn. Yung license nila. License sa kalagay, oh. Hindi ko na kailangan sabihin. Ay, ito. Licensed by Toei and Telesuccess nandito nakalagay. Care of na copyright 1977. May ako. For in the Philippines only nakalagay dito. Of the in the Philippines only. Yes! Mali! Tama ba? Telesuccess Productions Inc. for the Philippines. Oh, for the For the in Philippines. for the in the Philippines sabi mo eh. Fake na yun. Kasi hindi straight English. So nahabaan na tayo ko siya. Wait, buksan na natin. Buksan na ba? Oo. At yung maganda. Ako magbubukas gun style. Huwag naman gadge tayo, sayang pa yung No. tuson. Bakit nga ba nalalamog na to? Ang dami na mga... Kasi kayo, kaya ng fries tapos... Buksan mo, ikaw. Sample naman yan eh. Huwag na yan. That's what samples are for. It was meant to be eaten Stress with fries test. with. It's supposed to be stress test. Oo nga. So, opening. Excited ba kami kasi first piece pa lang to pero nilabas yung video na to, libo-libo na yun. Tadaan! Yes. So, this is it. Mark, wait. Ikaw bumubukas. Yes. Binuksan na eh, kung kukuha. Gusto niyo gawing metallic? Shiny version lang. So, this is it. Ito yung harapat. Ito yung nakikita nyo. Pero yung likod ng the back is what you haven't seen before. Sa side muna. So, ito yung side. Nakikinig po mo. So, ito yung side. Other side? The other side. And the back. Let's bolt out. Pwede ba mo bolt out to? Sabi din siya. Let's bolt. Ayaw eh. Wala, naka-mark mo yun. Huwag na. Oo nga, wag na. Sige eh. Oh. Ikaw na. Oh, pag ikaw. Pop Pride! Pop Pride, guys! Pop Pride! Kaso ko actually, kung nilabag mo siyang ganito. Oh, Pop Pride, oh! Siya aeroplano. Oh, cruiser, oh! So yung cruiser. Huwag na natin magagalit. Mark Winching! Bash him. So, let's compare the size, or what? Ano ba? Taganin natin to. So size-wise, kasing laki niya ang mga Transformers. Transformers, Pops. Kasing tanda din niya ang mga Transformers. Hindi. Matanda siya. Pero, mas matanda ka. Oo. Okay. Oo, hindi. Oo nga. Damn it. Tapos, compare natin sa normal size pop. Parang na-receive. Sige. Dito na sila, spectators na. So, this is the Darna Metallic. Exclusive to Exclusive to... Big Boys Toy Store. Are you sure? So, size comparison to a regular pop, is matangkad siya ng konti. Konti lang. Mga... So, hindi siya sinlaki ng normal pop. Though, ganun din lahat ng ano. Ng robot. Kasi ang robot is mas malaki naman sa human beings.
what are you looking for? Yung pop, meron ba ibang pop dyan na pwede kong compare? Wala na eh. Kukuha. Madami. Ilang million gusto mo? Meron pa, anong gusto mo buksan natin? Na tao ah. Tao. Si Galactus, mahaba din yung... Ano? Big Bird, Jungkook. Big Bird din? Yung tao. Si Paraposet. Hindi, wag power sa lock. Kasi may may-ari yan. Oo nga, makikita niyo, binuksan mo. So, Jungkook. Okay, power sa lock. Okay lang kasi ito naman, price lang to, kaya ito nandito eh. Pinagot ka, sabi niya, price nila kasi bumubuksan pala nila. Kung ayaw ginutiwag. Jungkook pa rin yan, malay mo. Uy, si Jungkook now is 2,000 plus. Siya ba yung sikat sa BTS? Hindi daw siya yung leader eh. Pero siya yung pinakasikat, si Jungkook tsaka si V. Tapos ang layo ng pinag-usapan natin no kanina, Voltes 5 yun naging BTS. Hindi ako makarelate. Alam mo bakit hindi ka makarelate? Yan, maniniwala. Yan, totoo na yun. Ano? Ha? Ano? Totoo na yun sabi niya. Kasi, tandaan na daw ako. Pero, Oh, kilala ko lahat sila. dabasan ng birth certificate. Kilala ko pa rin sila lahat. Okay, so compared to Darna. O, mas matagad siya kay Darna. Hindi, kasi si Darna naka-ano ng konti. Nakaan. Naka-squat ng konti. Pose. Diba? Pero nakaano yung tuhod niya yun. Hindi, naka-straight pa rin yan. Tayo pa din. Tsaka lalaki kasi siya. Basta, parang maniwala ka na lang sa akin. Oh, sige na. Okay, let's... Nahihirapan na ako magpalusot. For the purpose of... Oh, yung aso yun. So, okay. So, average... Kasi pop is normally 3.75 Oh, eto. inches. Eh dahil robot siya. Di ba mga Hulk? Oh. Mas malaki si Hulk. Si Hulk kasi magulo ang scale niya. May 6 inch. Tapos meron normal size. Yung unang Hulk, normal size pa kung kalokohan. Oh. Kasi yung mga bagong Hulk na lumalabas, pasok siya sa normal size box. Pero matangkad siya. Pero mga 4 inches. 4.5 inches na yan eh. 4 lang. 4 inches. 4 lang. Hindi that's more than half an inch. Oh. Mga 4 na? Mga 4 siguro. So, I hope, ano eh, eto yung... Huwag mo pa kinalikod. Bakit? Kasi surprise siya sa mga tao makakuha. Kasi naman, nabasa ko na rin yan. Kala ko nabasa na ng lahat ng tao. Oo nga eh. Bakit alam mo na ba? So, this is... Ilang beses mo na pinagdala sa akin yun. Ikaw pala nag-decide. hindi pala Sumo Dollar to kasi Sumo Dollar V. Sumo B! Sumo V, so it's worthless. $50. It's not worth anything. Kasi pag Sumo Dollar 1, may $1. Ito yung coupon na kasama ng tagwa 1.8 eh. Matibay ba ito? Huwag mo pupunitin yan. Ano naman, matiga kamay ko. So for those who bought the 1,800 mystery box, you get the BORUTESU 5. You get the stick. Yung first batch may freely stickers. Then you get a random pop, hindi si Jungkook. Isa na lang yan eh. Then you get this. Oo nga, may may-ari na Jungkook eh. So lahat ng tagwa 1.5 meron ganito. Ano yan? Fake news. Ayan yung free. Lugi pa rin eh. So, eto may nakasulat sa likod. So, kapag nakuha na niyo yung mga items, doon yung mga ibang YouTubers na mag-post ng videos after us will get this. Sure natin yun. Thank you. YouTubers. We're in YouTube. We are burst. YouTubers? No, your pigs. May ano kaya, may serial number eh. Alam niya yung pag 1, hindi na Oo pwede. Invalidated na yun. May number. Pwede naman tayo kumuha 5,000. So, wala pa siya signature. Okay, so, malalaman nyo sa ibang YouTubers kung ano to. Kasi they're gonna unbox our boxes after this video. Sila mo pakita? So, sila naman magpapakita sa inyo. Pakita na At least, para makita nila yung Something reaction for ng them. mga tao. Oo. No. Parang Pwede. Hindi nyo nakita. Ang laki ng kamay niya eh. Isa pa. 1, 2. Sa totoo lang, slow motion na yung salamin niya. stress job eh. Ang bilis naman, bagay yun. So, yan na. At least may something for the YouTubers. So sila na rin magpapakita sa inyo ng more detail na to kasi we won't have the B-roll. Ano si Binang B-roll? Yung Big Boys roll? Hindi, binirol mo na rin. hindi, pero yun yung check. So, make sure to watch the unboxing ng mga YouTubers. Madami sila. I think V. We'll post all the Sakto, Michael B. boxers. For V.
Kasi una talaga namin napili si Michael B. We were invited to a Pepito Manoloto shooting sa may isang maliit na mall. Tapos, Ano ba naman ito? nakasulat siya doon na Steve. Tapos yung kasama niya naka-Zardos. So, doon mo naisip na mahilig siya pa sa mahilig siya Oo. Tsaka ever since naman, yung mga post niya, diba, sa mga toy collector din kasi si Michael B. Madami siyang ibang mga toys ng, ano mismo, ng BORUTESU FAIBU. Tsaka, Wait, so isip namin, yung mga mag-unboxing, mga toy collectors dapat. Artista man o hindi, they have to be toy collectors. paano yung FFP top 6, top 5? Oh, collectors naman din sila. Top 6. So they get, Yes. oh! Sana gumawa-unbox na lang ng 4 big boys sa isang last. Oo nga, Diba? So, no. kahit na wala ka kwento-kwento eh. Basta ba? Alam mo, mali yung, alam mo, sobrang mali ginawa ko sa Facebook. Lagi naman. Post ako, diba, na to the 6 peeps, please message me your address. Oh. Ang dami nag-message ng mga address dito sa akin. So, bakit nagpapadala ito address? Ay, tanga. Ako pala may kasalanan. So, all the YouTubers will receive the Wow! BORUTESU FAIBU. Tsaka The coupon. only difference is, they won't receive an extra pop. Oh. But they will have the coupon. Pasan yung ibon? Ayan, hindi na. Usually madaldal siya. Alam mo para saan yung coupon? Para isampal ko sa'yo. Well, that's it. So, that's it. Ano pa ba? Basta we'll attach all the YouTubers that's gonna make their own unboxing videos. Watch So, may kanya-kanya silang gimmick and you'll see a better, closer, more clear, etc. video of Mas maayos sa video. Hindi mo may sa video natin, may french fries pa Oo. ang kasama. kasi sa atin biniblur natin. So next year, gagawa na tayo ng video for Hindi na tayo sasali dito. Hindi, share nyo to sa inyo. Oh. Eh, unbox ko ito mamaya. YouTuber ako. Tapos meron din kami binigyan pala ng isang May ano. nako. Uy! Kalo ko nakita. Maingat naman siya. Huh? Likod? Tapos we awarded some people also. Bakit binaward? Wala lang. Yun ko award. Hindi, yung to ano. Uy! Ano ba? Ano na yan? Takot mo ako. Paano na kung sumilip sila sa ilalim, nakita nila. Bakit? Palda ba yan? What? Mga Palda? tao tumitingin mo siya, magpakapalda. Paano mo alam? Kasi ginagawa mo yun eh. Hindi ako nagpapalda. Kala ko hindi ka nagpapanti. Ayun man, pamisa. So, sino daw ang hindi bastos? Si Mark? Sino ba ang bastos lang dito? Comment down below. Comment down. Hindi na niya alam yung sa ibang video. Magpa-contest ka sa video to. Ay, oo nga pala. Hindi, kay ano yun. Bukod ito. Pwede. 2 weeks, So- 2 weeks from now ah. Hindi. Like and share our video and we'll pick 5 people to get these coupons. Oh yun, sulit yan. Okay. Ba? Random. At random. So, only 5 people So siya magla-like and yung share sa YouTube o Basta- sa Facebook. sa YouTube. Share our YouTube video and like it, subscribe, and 5 lucky subscribers will get a chance to get one of these coupons. Bakit 5? Kasi, well, that's fine. Panapaba ko ng Tsaka kung subscriber sila, okay pa rin. Oo, basta. Basta like sila and share. Oo. Oh. So, share, subscribe, and like. Ano yung sinasabi mo dati, yung kailangan, ano sila? Kailangan may comment. Hindi, yung... Kailangan mag-leave ng comment kasi yun Oo, yung pwede leave ng mapapa- comment. Hindi, tsaka yung isa pa, yung sa Demon Slayer, yung meron silang, may tag sila sa pangalan nila. Sharer yun. Sa Facebook Share, yun iba eh. yun. Facebook mo yun? This is YouTube. He's Iba ba talking about yun? Facebook. Okay. Hindi kasi uso yung Facebook ng panahon. So make Hindi sure, naman talaga. mag-comment din kayo para doon sa raffle. Pag maglagay ka ng hashtag comment, dapat comment ng hashtag. So, hashtag, where collecting is a lifestyle. Okay. Haba nun ah. Pero, sige. Wrong spelling, wrong. Wrong spell. Yung wrong spelling ka ba sa where collecting is a lifestyle? Oo naman. Hashtag BPTX. Yun na nga, where collecting. Ginagawa niya yung tao. Nagbigay pa ng choices. So, okay na. Okay.
So make sure use the hashtag we're collecting if a life is a See, lifestyle. wrong spelling ka agad. Ano sinabi? We're collecting is a lifestyle. We're collecting it's a lifestyle. Oh, Kanina pa daw si ano eh. Ano yung kaninang binasa niya? Available is in the Philippines. Ayaw nga pala, to explain, our license is for Philippine sales only. So, for those who want to buy it abroad, it's either you try to look for other people locally who can buy it for you, or why pointing at me? Hindi po siya mayroong big boss sa pwede bumili sa kanya. Oh, you can. mayroon naman nag-revise si Cheng Brothers eh. Oh, Mike Win Cheng and Big Boy Cheng. So, pwede siya bumili sa'yo. Sino? Oh, nga. Hindi, nagtatrabaho sa Big Boys. So, hindi pwede. Ano pa ba? So, if not, if you're still looking for it, message us na lang and we'll try to hook you up to somebody who can help you. What else? Anything to comment? Wala. Bye. How long were you working on this post? Ay, meron. How long Haba na, tama na. Haba na, sobra. How long were you working on this post? Tama na ba? Manonood niya. Mahaba na? Sobrang haba, 20 minutes na. Tama na. Stop! Cut! Cut bye! Papay na. Away pa eh. Sige na. Pinapahaba lang talaga namin. Basura. Nagmura. Okay, bye-bye guys.